Yun. Hi guys! Welcome sa aking channel. Ako nga pala si Noreen, sa akong factory worker dito sa Taiwan. So, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Sasagutin ko yung mga nabasa kong question dun sa Taiwan jobs. Kasi nagtatanong siya, para daw ba niya malalaman kung legit yung agency na ina-applyan niya. So, pag-uusapan natin ngayon sa video na ito is kung paano natin malalaman na legit ba yung isang agency. Kung legit ba yung isang agency. So, kung isa ka sa mga nagbabalak mag-apply at kung gusto mong malaman kung anong agency yung pwede mong applyan, ito, para sa ito. Let's get started. So guys, punta tayo sa ating Google Chrome. I-search natin yung poea.gov.ph. Yan. Then, hanapin natin to. Punta kayo sa, mag-scroll down kayo. Hanapin nyo lang yung ito. Status of recruitment agencies. Tapos, mag-search kayo ng name ng agency. Example, MIP. Search natin. Yan yung lalabas. So, minsan, kailangan full name yung ilagay na agency. Kasi minsan, hindi nalabas pag hindi complete yung name. Pero ito naman, lumabas siya. MIP lang nilagay natin. So, nandyan yung address, telephone number, email, tsaka yan status nila, valid license, and yung validity. Then, may tuturo pa ako sa inyo. So, yun, kung may gusto kayong malaman na agency, dito nyo lang search. Then, may tuturo pa ako sa inyo. Click tayo dito sa poea.gov.ph home. Then, scroll down tayo. Hanapin natin yung job opportunities. Yan. Pag nakita natin yan, click natin yung job orders through licensed recruitment agencies. Yan. Pagka-click ito yung lalabas, i-click natin yung search available job orders by position. Then, search natin factory worker. Natin yung enter. Yan. Yan ang lalabas. Pag sinearch mo. Yan. Maraming agency. So, maghanap ka na dyan ng agencies na ma-applyan mo. Dami So, that's it. So, yun guys. Sana may natutunan kayo. Yun nga, naituro sa inyo kung paano mo nalaman kung legit yung isang agency. Then, kung ano-ano pa mga agencies yung pwede nyo applyan. Pero ang alam ko, may nagpo-post naman ng mga agencies kung may hiring sila. So, guys, search nyo yung mga agency. I-view nyo yung mga FB page nila, nagpo-post po sila kung paano ka makakapag-apply, kung papupuntahin ka ba nila or online. Kasi may mga agency ako nakita sa FB, yung online, mag-apply ka through online, may link silang ilalagay doon. Kasi nga, nakalagay, daycare for our safety, sabi nga. Daycare for our safety. Ika nga. Wow! So guys, good luck. Mga nag-apply dyan, good luck. Bye! See you on my next video.